The number you have dialed is not in service at this time. You, Jaddy Jack from the Korea Bangladesh side. Majestic Records. Yo, ini ang sipin ng fan phone ng calling low. Basta ng fan ng receive say son si kay kita ng phone. Son si may fan kay kita ng paduli ng fan. Kung ano nisagin ng fan ng kiha. Punta ng fan kang kona binang nun apo kinang ni fan na. Phone ng calling tanang ni fan na receive say lo kay kita. Nang lason naman nang kay kita ni fan kangon avete ni fan from fancy ni fan next time so ni non pu anke laso se desi polo yeah from this poli yeah nang fan kay kita yeah ni me alam sinh về hồn tụ tổ nề nang pha si a họ pet sinh về nang đồ e sinh về đồ lang men nang pha cái kita yeah jadi cek